Nakapili rin. Yan. Ang nakuha natin ay anong Paxter to kuya? Harvard. Murang-mura lang. Yan. Ang Paxter Harvard. Airport ba to? Spring. Spring lang. Pero may lockout na. Yan. Tapos smack hydraulic, tapos naka Altos na shifter, Altos na RD. Ano ang crank niya kuya? Pro wheel. Pro wheel, yan. Saktong sakto yan, size medium. Saktong sakto kay Antonio. Nandito tayo sa Ryan Bikes. Marami pang pagpipilian. Ito yung mga pinagpilian namin. Paxter, Lincoln, Stout na Adventure, Storm 2.0 Twitter. Yan, maganda. 32,000. Primus X 23,005, naka 10% discount, 12 buy na 1 buy. Yung Twitter na Storm 2.0 naka 12 buy rin na SRAM. Mga budget bikes na itong iba. Kumuha na ng ilaw. Ito Twitter Black Hawk. Maganda rin 28,720 disc. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 by. Itong isa 10 by din yung Black Hawk. 28,000. May Mountain Peak dito na Rexton 45,000. Legend, yung Legend na mountain bike 20. Ang presyo. Tapos ito mga Paxter na mamurahin. Naka Sunpeed 1 16,000 Sunpeed. Yan. Tapos yung iba marami, masyado marami. So dun lang tayo. Ito yung pinagpilian ko. Itong Stout, tsaka itong Paxter, tsaka itong isang Stout na Adventure 16,605. Yan. Kuya, video ko lang para nasama ko na lang din sa vlog. Yan, punta kayo rito para kayo mamili. Maraming stock. Marami sila. Ito yung original na tindahan ng Ryan Bikes. Tapos may mga rims din sila. Ayan yung mga rims. And marami ring accessories niya. Ayan, may mga ilaw, may bicycle cyclo, may battle cage, mga handlebar, mga stem, mga padlock, saddle. Yes, sir. Ay, maganda. GoPro yan. Oh, sir. Sana all. Ayan sir, shout out ka na. Nagpa-vlog ka ba, sir? Oo. Ano pangalan? Shout out sa, Ryan Bike Shop. Ayan. Medyo magulo lang at nag-aayos kasi ng Dito ko kinuha yung trek ko dati. Dito ko nakakuha ng trek. May YouTube din ako eh. Ano mo? Hindi na ako nagpa-vlog kasi wala pang bagong bike. Pag may bagong bike. Pag may bagong bike. Oo, yun yung binablog ko. Ganda na Crank Bagong Brother year model.
Pangarap. Puta, naglalaway na. Pangarap ko. Yan. Ayan. Ang tawag dyan, Tan? GoPro. Basta may pipiling previous. Kuha ang calculator dyan, sir. Sa Pangasinan pa yan eh. Bibiyahe pa ng Pangasinan. Ibabox mo. Ay, ngayon? Hindi. Ano yan? May sasakyan. May dalang sasakyan. Truck. May truck yun. Itatruck yan. 2 bisikleta yung dadalhin dun eh. Yan, mekaniko. Si Kuya Lito. Tumitira ka rin Kuya Lito ng mga dito. Yung mga pumupunta lang na may dalang bike. Bawal ngayon. Ha? Bawal kayo? Nagpapakuwentan dito lang. So dapat yung gawa lang dito. Inventa lang dito. Pero pwede pa to ano kuya, within 3 months. Ano ba yan? Dali mo lang. Kaso nasa Pangasinan eh. Sige, Hindi, dali mo dito. kung halimbawa lang Valenzuela. ano, Magdala. Basta madala. Basta madala lang kahit resibo no. Kahit sa branch pwede. Kahit Laguna pa, kung magbiyahe kayo ng Laguna. Ano naman kasi may sasakyan naman eh. Pag uwi ng Pangasinan, ganun. Shoot din kami nun, Victory Bus. 800. Mo. Ganda rin ng stem niya, aggressive na eh. Naka ano na, 9. Ilan na yan? 7. Hindi lang 7 yan ano. Baka 20 degrees yan yan ah. Mga 16 siguro. Ha? Mga 16. Baka nasa 20, nasa 20, baka 20, parang 20. Ano yung bata dyan, mainggan yung magbisikleta. Ano yun eh, worth 1-2. 1-2 nga daw. Kakas na naman, di ba? Kakas ko. Oo, worth 1-2. Oo. May ano ba, ilaw? Ilaw? Wala, gano'n. Ito. Mga tail light lang po yan. Wala yung mga headlight. May helmet na ba siya? Hindi, bibigyan ko na ng helmet eh. Etong isang to, magkano yung Battery Ray-Ban? operated yan. 200. Oh. Bibili kang battery. Ito, mga lock. Ito, basic ko. Hindi, ano, ilaw Battery. ang ano, kailangan eh. Battery Tail light cage. saka ano. Wala kami ganong pyesa kasi. Parts and accessories, konti lang. Oo. More on buong bike lang kami, sir. Magkano ang battle cage? 100. 500. Hindi, 100 lang. 100 lang. Top plywood. Oy, 1-2 ano? Hanap tayo ng... Hindi, pwede na yung tail light siguro. Itong cyclo computer na to, magkano? 650. China Oh. brand po yun. Ay, pwede na siguro yan doon sa bata. Sige po. Okay. Baba guys. Baba guys. Okay, tan. May crank brother sila. Ayun. Cobalt. 29er, 40 mil. Mga trek na frame, hindi kayo nakakapagpadala. Nagkakaroon ng track na frame, sir. Ito, parang cobalt din siya pero sword. Sword siya, 22. Sa rim walang sa wheelset, walang discount. Wala pa naka-sale. Sa accessories, wala. Sa bike lang. Yun lang ang sale niya. Sa bike lang may sale na yung bike. Ito may dalawa pa yung helmet kung ganito eh. Pero wala pala ang baterya speedometer. Sira-sira ang daan. Sira daan dito. Sa Saberville Avenue tayo.
Papunta na Tombuktu ng Ateneo. Yan. Kung vlog pa tayo, vlog pa yan. Yan. Ganda ganda ha. Ang saya saya. Yan. Traffic. Traffic tayo. Ay, aso. Ride, test ride. Okay itong bike na to, ayos. Nasa Katipunan tayo. Pababa tayo ng barangka. Dahan lang. May construction. Ano? Bike lane tayo. Bike lane. Paxter, ganda ng frame. Paxter hardboard. Ang size is medium, 2021 model. Ayan po. At ito si Flurry, inaamoy ang bagong bisikleta. Naka-raid na crankset. Altos po. At saka naka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 speed na Altos RD. Ang FD nya ay 2x Altos po. Yan, Altos ang shifter. Altos ang shifter. Altos ang shifter. Ang brake ay Smack mineral oil, hydraulic. Paxter ang handlebar. Ang cockpit niya ay Paxter. Ang stem ay Paxter. Ang head tube ay tapered. At pati ang top tube niya. Yan. Ganda ng frame. Tapos flat tong ano niya, seat stay, chain stay niya, may dugtong lang dito, pero ang brake niya ay nasa loob, hindi sa labas. Then quick release na siya. Moser ang gulong, mga 2.2 siguro to, 27.5. Paxter ang kanyang shock, mga 60mm spring type. May lockout din siya. Ayan. May lockout. And then nadagdagan ko lang siya ng ano, dinagdagan ko lang siya speedometer, na tail light, at nilagyan na natin ng bottle. Yan. Yan ang bagong bike ni Antonio to, hindi bike ko. Yeah, pabili lang sa atin yan, pabili. Murang-mura lang sa Ryan Bikes. Okay. Na, okay na. Ganda-ganda naman. Parang gusto ko talaga bumili ng bisikleta. And Flurry, halika dito ka. Flurry. Ayan si Flurry, oh. Flurry, sit. Yeah, sit, ah.
Good boy. Shake hands. Shake hands. Flurry ko. Buwan naman si Flurry. Walang kasama ang doggy ko. Ang doggy. Doggy. Miss mo ko? Ha, Fleur? Flurry. Wow. Ang bait naman ni Flurry, oh. Hindi siya camera shy ngayon, ah. Ang bait mo ngayon, ha. May atraso ka kasi sa akin. Kinain mo yung face mask ko. Bakit mo kinagat ang face mask? Patingin ng ngipin mo. Naku putik, big teeth. Big teeth. Si Flurry yan, si Flurry. Ayan si Disney. Hi Disney. Disney. Ayan yung dalawang aso ko. Okay, thank you very much sa pagsama. At ayan na po.